Jessica, mahigit 2 milyong Pilipino o kababayan natin ang nasa Middle East at hindi pa nga kasama rito yung mga undocumented at pinakamarami sa kanila at halos 1 milyon ay mula sa Saudi Arabia at dahil sunod-sunod nga yung mga kasong na itatala na mga kababayan nating inaabuso sa ilang bansa sa Middle East ay nagsabi ang ating Department of Foreign Affairs na hindi sila mag-aatubiling ipahinto at ipatupad ang total ban deployment sa mga bansa sa Middle East kung hindi nila kaya makipag-cooperate at garantiya ang kaligtasan ng ating mga kababayan. Maglagay ng buhay. Hirap yun. Ako kasi nagpasalamat talaga ako kasi hindi ko na alam ang gagawin kung saan ako pupunta eh. Hira akong malapitan eh. Kabado at nag-aalala na si Chona nang makausap namin. Hindi na raw niya makontak ang 20-taong gulang na babaeng pinsang OFW na nasa Jeddah, Saudi Arabia. Nang huling makausap nitong 1 linggo, nagpapasaklolo na raw ang pinsan niya dahil hindi na kinakaya ang pambubugbog ng babaeng employer na isang Saudi national. Enero noong 1 taon, nang pumunta sa Jeddah ang kanyang pinsan, pero wala pa raw 1 buwan, nag-umpisa na ang pananakit ng amo. Halos di na raw makilala ni Chona ang pinsan dahil sa laki ng ipinayat. Nang patakas na makapag-video ang isa pang OFW na kasama, gamit ang kanyang cellphone, sumuka pa raw siya ng dugo. Sinasaktan siya, sir, kunti pag ganun karaan nga daw siya, tinulak daw sa, kasi fourth floor daw yung bahay. Tinulak daw siya sa kanan, buti na nakawa, kung hindi, basag, patay ng pinsan ko, sir. Bata pa yun, sir, nakakawa. Dahil bumigay na raw ang katawan, dinala raw ng amo ang OFW sa ospital. Pero nang gumaling, imbis na pauwiin sa Pilipinas, ibinalik daw ng employer sa kanyang bahay. Ganun lang na ibang tao, sir. Bayaan lang din ang agency nila, kumita na kasi sila eh. Tapos ganito, ayoko lang mangyari, sir, na iuwi yung pinsan ko dito, bangkay na. Mahirap naman yun, sir, bagahe na. Maayos umalis, pag uwi, bagahe na. Naiparating na ni Chona sa Overseas Workers Welfare Administration ang kalagayan ng pinsang OFW. Pinare-review na rin ng Department of Foreign Affairs ang iba't ibang kaso ng pang-aabuso sa mga OFW sa Middle East, kabilang na rin ang Kuwait. Ipapaalala raw ng ating gobyerno sa kanilang mga pamahalaan ang utos ni Pangulong Duterte na hindi raw papayag ang Pilipinas na saktan ng ating mga OFWs na nagtatrabaho sa abroad. Despite our need and despite our people's need to have markets to go to, not to serve people, to serve, to make money, we won't hesitate in instituting a ban if their welfare is at stake, no, especially kung safety. Wala pang ibinibigay na pahayag ang recruiter ng pinsan ni Chona na nakabase sa Maynila. Bago umalis patungong India si Pangulong Rodrigo Duterte para dumalo sa ASEAN-India Summit, ipinahayag niya ang kanyang saloobin tungkol sa mga OFW, partikular ang sunod-sunod na insidente ng karahasan o pagpapakamatay ng ilang Pilipino sa Kuwait. Hindi mo lang kayo pinansin yan? In other countries, they've been raping. And here we are, I'm dealing with criminals and you're all noise. You can go to hell as a matter of fact. Sa datos ng Labor Department, 7 Pilipina ang namatay sa Kuwait sa loob lang ng 1 buwan, kasama ang kapatid ng komedyanteng si Super Tecla na si Maria Fe Librada na nagpakamatay daw. Nagbigay pa ng panawagan at babala ang Pangulo sa bansang Kuwait at sa iba pang bansa sa Middle East. One more incident about being a woman, a Filipina worker being raped there, committing suicide. I'm going to stop. I'm going to ban. And I'm sorry, the Filipinos there, you can all go home. Sa datos na nakalap ng GMA News Research, pangunahing destinasyon ng mga OFW ang Middle East. Ayon sa 2016 Survey on Overseas Filipinos, sa pinakahuling datos naman ng Department of Foreign Affairs, lampas 2 milyong Pilipino ang nagtatrabaho sa Middle East. Mula Enero hanggang Nobyembre noong 1 taon, nagpapadala sila ng $7 bilyong na remittance. Can I ask you now just to treat my countrymen as human beings with dignity? I do not want to fight with you. We need your help to improve our country. Uh,
Jessica, para po doon sa ating mga tagapanood na nag-aalala at nagtatanong kung ano na ang anon ba ang magiging aksyon ng ating pamahalaan doon sa ating pinakitang kaso na pinsan ni Chona na nagpapasaklolo sa Saudi Arabia. Siya po ay sinamahan na po ng GMA News sa OWA at nakausap na po ng mga taga OWA at inaalam kumbaga may mga ginagawa na silang hakbang na hindi lang pwedeng idetalye pa siya ngayon. Nitong mga nakaraang araw ay sunod-sunod din ang lumalapit at sumusulat sa atin na sa ating sa GMA News upang na parehong kaso ng mga pang-abuso hindi lang sa Kuwait, meron sa Jordan, meron din sa Saudi Arabia at iba pang bansa. Lahat po ng mga ito ay finoward na natin at ni-refer na natin sa OWA at ayun nga ang panawagan ng DFA dahil nga sa dami ng mga kasong yan ay titiyakin daw nila na makausap at maderetso na at maging prangkahan na sa mga bansang yan upang matigil na ang matagal ng problemang ito. Jessica? Totoo yan, no, JP? Strong words from the President. Pero matagal ng problema itong mga abuso, lalo na sa Middle East. Siguro dapat sabayan din yan ng gobyerno, ng karagdagang polisiya para protektahan ang ating mga kababayan doon. Kasi tama yung hakbang ng Pangulo na makiusap siya sa mga bansa na destinasyon ng mga ating mga OFW na to treat naman our countrymen better and with dignity, no? Lalo na yung mga inaabuso. Pero dapat sabayan din talaga yan ng more measures to protect our OFW. Kasi halimbawa sa Saudi Arabia, alam ko na to, matagal ng problema dyan. Ilan lang ang opisina ng ating gobyerno dyan eh. Malalayo mga probinsya, yung Jeddah, malayo yan from yung ibang mga lugar sa Saudi Arabia. Parang kailangan pang maglakbay ng malayo yung ating mga OFW minsan para makapagsumbong sa mga opisina ng ating gobyerno doon. Baka pwedeng yung mga hotspots, alam naman na nila by this time kung saan na maraming nakadeploy na OFW, dito medyo madalas ang abuso, baka pwedeng dun magtalaga ng mas malapit na mga ahensya ng ating gobyerno. Jessica, alam na alam yan ng mga taga DFA, ng mga taga Dole, yung problemang yan, yung distansya ng layong ng yung kumbaga yung proximity ng mga polo or labor offices ng DFA offices sa Middle East, kaya hindi nakakapunta at nakakahingi agad ng saklolo o kung nakahingi man ay hindi agad masaklolo. Ngayong taon ay dinoble na ng ating pamahalaan ang assistance to national, o yung dinoble na yung pondo para sa assistance to nationals at yung legal assistance fund para dun sa ating mga kababayang OFWs. Nangako ang DFA at ang DOLE na dadagdagan daw nila ang kanilang mga opisina at mga tanggapan doon. Magkakaroon din daw sila ng mga 24-hour hotlines para tawagan talaga ng mga kababayan natin para na nagnanais magparesyo. Kasi nga priority na daw talaga ni Pangulong Duterte ang pagtitiyak sa kaligtasan ng ating mga kababayan doon. Pero kung talagang yung sa problema o yung sa plano ng total deployment ban, meron ding mga umaalma dyan. May mga grupong umaalma din dyan. Pero yun nga yung malaking hamon ngayon sa ating gobyerno. Paano nila babalansihin ang seguridad ng ating mga kababayan doon sa Middle East and at the same time ma-address yung problema naman sa opportunities at trabaho. Jessica? At saka dito sa kaso ni Chona, hindi ba dapat may safeguard yung kanyang recruiter? Di ba? Dapat alam nila kung nasaan yung pinadala nilang OFW, kung sakaling may problema, dapat madaling ma-rescue, di ba? Hindi katulad ngayon na ilang beses nang kinakatok nung kamag-anak nung OFW, yung recruiter, pero kahit tayo, niwala tayong makuhang tugon sa kanya, sa recruiter na yon. Alam mo, Jessica, yun ang nakakapagtaka at nakakadismaya, ika nga, base na rin doon sa mga nakausap natin. Dahil bukod sa pinsan ni Chona, nitong mga nakaraang araw, yung mga kasong naibalita rin natin na mga nagpapareskyu, lahat naman ito galing sa mga legitimate o yung mga accredited recruitment agencies. Nakatakda sa batas na obligasyon ng mga recruitment agencies na kamustahin at kamustahin sila regularly yung kanilang mga pinadalang mga manggagawa doon sa mga employer kung ano na ang lagay nila. Pero yun nga,
ngayon, kung hindi pa lalapit sa media, kung hindi pa lalapit sa OWA at di pa mananawagan, talagang may iwan sila doon. At ang nakakatakot pa, kagaya ng pinangangambahan ng itong si Chona sa pinsan niya, baka nga daw mabalitaan na lang niya, wag naman sana, umuwi na lang ito na nasa kabaong na. Pero syempre, pinagdarasal natin at umaasa tayong siya'y maliligtas at yun naman ang pinangako ng OWA, Jessica. Okay, maraming salamat sa'yo, JP Soriano.